pagbasa ng salita ng Diyos mula sa gawa ng mga apostol. Namangha sila sa katatagang ipinamalas ni Pedro at Juan, lalo pa't mga kalaniwang tao lamang sila at walang pinag-aralan, at nakilala nila na nakasama ni Jesus ang mga ito. Pero nakita nilang nakatindig sa tabi ni na Pedro at Juan na laking pinagaling, kaya wala tuloy silang masabi. At pinalabas muna nila ang mga ito habang nagpupulong ang mga pinuno ng konseho at nagtanungan sila, ano ang gagawin natin sa mga taong ito? Alam sa buong Jerusalem na nakagawa, nakagagawa sila ng malaking himala at hindi natin ito mapasisinungalingan. Ngunit kailangan, ng, kailangan matigil ang paglaganap ng mga bagay na ito. Kaya dapat natin silang pagsabihan na huwag nang magsalita pa ng anumang tungkol sa pagliligtas na ito. Tinawag nilang muli ang mga ito at tinagsabihan huwag nang magsasalita pa o magtuturo sa ngalan ni Jesus. Ngunit sumagot si na Pedro at Juan, kayo mismo ang humahatol kung matuwid sa paningin ng Diyos ang sumusunod sa inyo at hindi sa Diyos. Hindi namin pwedeng hindi ipahayag ang aming nakita at narinig. Pinalaan silang muli ng konseho at saka pinalaya. Wala nga silang maisip na paraan para parusahan ng mga ito. Sapagkat nagpupuli sa Diyos ang lahat dahil sa nangyari. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. Ngayon po ay Sabado sa walong araw ng pagdiriwang ng Pasko na muling pagkabuhay. Napakinggan natin sa ating banal na salita ng Diyos na si Pedro ay pinagbabalakan na ipatigil or hadlangan na kanilang pagpapahayag ng mga aral ng ating Panginoong Jesus. Nangyayari po din iyan ngayon. Mga panahon, mga panahon natin ngayon, ay pinipigilan ng mga ang simbahan na magsalita tungkol sa mga korupsyon, tungkol sa mga moral na issue ng ating bayan. Dahil ang pinapahayag ng simbahan ay ang katotohanan at ang aral ng ating Panginoong Yesus. At ang mga aral na ito ang bumubuhay sa atin sa araw-araw. Ang mga aral na ito ang nagiging gabay natin sa pang-araw-araw nating mga gawain sa buhay ngunit may, may mga tao, may mga grupo na pinagkakait ang salita ng Diyos upang magkaroon sila ng bunga para sa kanilang mga sarili, para sa kanilang mga kasalanan na ginagawa sa araw-araw. Malalantad kasi ang kanilang mga pagkakamali, kanilang mga pagkakasala laban sa Diyos kung patuloy na ipapahayag ng simbahan ang pangangaral at mga aral at turo ng ating Panginoong Heso Kristo. Ipanalangin natin ang bawat isa sa panahon ng muling pagkabuhay na ito na ang bawat isa ay maging daluyan ng katotohanan at mga turo ng ating Panginoong Yesus at makapagbigay ambag sa kaligtasan ng iba at ilayo ang mga makasalanan sa panghabang buhay na kaparusahan sa impyern. Kaya naman po, patuloy tayong manalig, patuloy, tayong magpagabay sa banal na spirito at lalong higit sa ating banal na simbahang katolika upang tayo ay makaparoon kung saan naroon ang na ating Panginoong Jesus na muling nabuhay. Amen. Atin pong dalasadin ang ama namin bilang pasasalamat sa ating Panginoong muling nabuhay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng halal mo, umabas sa amin ang karayan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, halal na sanangit. Igyan mo kami na, aming kakanin sa araw-araw, patawain mo kami sa aming mga sala. Para na nang papatawad kami sa lahat sa amin at huwag mo kami paintulot sa tukso at diyan kami sa lahat ng masama. Amen. At pagpadaan tayo ng mga kapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapangyarihan.